Yun, what's up mga kalabarkada? Good morning po sa inyong lahat. At this is Love's Island Adventure and welcome back na naman po sa ating panibagong fishing adventure. Bali, nandito na kami ngayon mga kalabarkada sa may tabing dagat at time check tayo. Ayun ay 1:50 ng madaling araw. So, ngayon ay mag-spear fishing na naman tayo at manghuhuli na naman tayo ng mga pang-ulam natin. Bali, makakasama natin mga kalabarkada, si Kalabarkads Nico. Pero si Kalabarkads Nico mga kalabarkada ay nandun na siya. Bali, lumusong na. Tayo naman ay ito. Nagre-ready tayo kasi susunod na rin tayo dun kay Kalabarkads Nico. So, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat mga kalabarkada sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At kung kayo po ay bago pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe. At sa bawat subscribe nyo mga kalabarkada ay napakalaking tulong ito sa pag-grow ng aking YouTube channel. At huwag nyo na pong kalimutang i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong video na i-upload natin. So, kumusta naman po kayong lahat mga kalabarkada, mga idol, mga master? Huwag na rin po sanang kalimutang i-follow yung aking Facebook page. Ayun, no? May Facebook page na rin po tayo mga kalabarkada. So, lulusong na po tayo mga kalabarkada. So, tara, samahan nyo kami na mag-spear fishing at manghuli na naman ng pang-ulam mga kalabarkada. So, let's go! Huwag na nating patagalin to. May tatirahan si Kalabarkads Nico mga kalabarkada. Ayun ang huli mga kalabarkada. Agad ha? Ayun, may nahuli na naman.
Madali mga kalabarkada, tanggit. Madali rin kalabarkada ng takbo laki naman. Malaki mga kalabarkado. Huli na kalabarkado sila ko. Tapos na naman ah. Tapos. Yan mga kalabarkado. Tapos ah. Tangkit na naman ah. Kalabarkado sila ko. Gilid na tayo. Ito yung mga huli natin, no? Ito mga huli natin, mga kalabarkada. Ayan mga kalabarkada yung mga huli natin. Lalabas natin isa-isa. Tanggit to. Banggit mo naman. Yuhu! Marami na ulit pala to. So, jackpot na naman tayo. Grabe talaga si Calabarkada Snake kung mahuli, oh. Huwag mo lang ilabas yung yung octopus. Kasi hindi naman natin yung octopus eh. Tapos, yung mga Calabarkada, may bago. Chino. Ito, Chino pala tawag nila dito sa Japan to. Chino. Grabe ah. Tapos ito yung pinakamagandang huli natin mga Calabarkada, oh. Kambukan. Grabe ah. Huli ni Calabarkada Snake, oh. Tapos may mga pugita rin tayo mga Calabarkada, oh. Yung pugita, huwag mo nang ilabas. Ayan, oh. Huwag mo nang ilabas. Ah? Huwag mo nang ilabas, oh. Mga pugita rin, oh. Ayan. Ito mga tanggit, oh. Marami pala tayo. Grabe. Ilan to? 8 lahat nga. 8 lahat, oh. Tama.
Sakto talaga yung ano natin. Oo. Nakaapat ako eh. Talaga. Oo. So, ito lahat yung mga huli natin mga kalaban. Sige na, ikaw na mag-ano. Ha? Yung kambutan, anong gagawin natin yan? Sa'yo lang muna yan. Sige, sa'yo na yung chino. O sige. Oo. Tapos yung ano, hatiin mo na lang yung danggit. Ikaw na Hindi ako maghati. marunong maghati. Hatiin mo na, pare-parehas lang Ikaw naman. na lang maghati. Yan. Sige, kalaban kasi ko tagahati natin eh. Pare. Sa'yo yung ano, di ba? Yan. Yan, hati-hati na. Ito yung malaki sa'yo. Pambihira. Eh, ikaw bahala basta. Hindi ba huli lang naman natin lahat yan. Pare-parehas lang naman. Mga kalabarkada. Sa akin. Panalo. Yeah, mga kalabarkada. Panalo yung huli natin, no? Pare-parehas yung kulay ah. Ah? Pare-parehas yung kulay. Pare-pares nga. Oo. Ah. Yun. Huli na. Ayun mga kalabarkada na hati-hati na. Sige. May basahan ka pa na. Bakit hindi na tumulog na dito? Hala. Hihira ka talaga. So, ayun mga kalabarkada. Nakita nyo na yung mga huli natin. Ito, isama mo na to. Saan? Tapos to dati. Ibigay ko na lang to. So, yun mga kalabarkada. Panalo. Panalo ah. So, yun mga kalabarkada Tayo sa... talo niyan pag mga ganyan. Ha? Pag mga ganyan na labanan, hindi tayo matatalo niyan. Siyempre. So, yun mga kalabarkada sa... Kung nagustuhan nyo yung mga ganitong klase ng adventure, huwag nyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na ilalabas natin ni Kalabarkads Nico. So, dito ko natatapusin itong video ko mga Kalabarkada. So, ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time mga Kalabarkada. See you in our next vlog. Bye-bye.